Isang panibagong adventure na naman ang ating aabangan sa DocX TV. Madaling araw pa lamang ng Sabado, naghanda na tayo para sa long drive adventure. Tayo ay pupunta sa isang Baguio City na atraksyon dito sa Pangasinan. May mga inimbitahan tayong mga tropa para tayo ay samahan sa ating adventure, ngunit isa lang ang kumasa. Nagpatuloy tayo sa ating biyahe matapos ang mabilisang almusal sa San Jose, Nueva Ecija. Sa daan pa lang, unti-unting dadampi sa atin ang napakalamig na hangin na talaga namang nagbibigay karagdagan ng kakaibang excitement sa atin. Nagmistula tayong nasa ibang dimensyon dahil sa kapal ng alapaap na tila nakikipaglaro sa mga motoristang dumaraan. Sa kabilang banda ng ating biyahe, bubungad sa atin ang nakakamanghang view ng ating daan. Di mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtipan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan. Sa kaitaas-taasan ngunit kaibigan, huwag ka magpapasindak. Kaibigan, easy lang saya. At iyon na nga, narating na natin ang unang destinasyon, ang Salaksak Pass sa Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Sa halagang 20 pesos na environmental fee, mapupuntahan natin ang ipinagmamalaking lugar ng mga taga rito. Humigit kumulang din na 10 minuto ang ating bubunuin sa pag-akyat ng bundok upang masaksihan ang napakagandang view. Sa itaas, tayo ay mamamangha sa ganda at lamig ng lugar dahil sa mga ulap na ating abot kamay. Noong World War II, dito ang pangunahing digmaan sa pagitan ng mga Amerikano at ng mga Hapon noong February at June 1945. Hinatayang 4,600 na sundalong Hapon at 3,200 na sundalong Amerikano at ilang Pilipinong sibilyan ang namatay sa nasabing digmaan. Ang lugar na ito ay tinawag na Salaksak Pass. Nang mapasakin ng iyong damdamin at makapiling ang isang tulad mo. Tayo ngayon sa Maliko Viewpoint. Makikita naman natin sobrang lugar. Para ka nang nasa Baguio. Kung di man rin, sana na lang ako
para sa'yo. Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo, para sa'yo. Nang mapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang isang tulad mo. Yama! Paulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkatotoo. Alaala, naalala kislap ng iyong mata, lalo-lalo na bigkas na labi mong pulang-pula. Sana'y dinggin itong aking mga hiling, ako'y nananalangin. Nakakapagod ang paglalakbay dahil sa napakahabang oras na biyahe. Subalit, naging sulit ito dahil sa mga tao at karanasan na ating baon-baon sa ating pag-uwi. Napakaraming maririkit na guni-guni na patuloy na nagpapangiti sa akin habang nagmamahineho pauwi. Kasabay ang mga ibong nasa himpapawid na tila nagpapaalam na kahit sa maikling panahon, tayo ay kumonekta malayo sa kabihasnan. Kasabay rin ng hangin na tila bumubulong sa akin na nagsasabing ingatan ang kabundukan at ito'y ating alagaan.